Take 2 for our Benjamin song. Okay, this is take 3. Cold in a bedroom, man.
Kaya no, adi kala, ma'am? Mahiyap lang po. Kaya no, adi kala? Puri bantay. Pumapari ko ano yung minute, tas bantay na liwati ako naman mako. Ah, Kaya yung pagulpot namon dili waray na. may duty ngayon, ini may scheduling. Ako yan.